Hola! So for tonight, we are having pakbet and fried tilapia. Okay? So, the wife actually cooked this. Ano ang gamit mo? Bagoong. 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 Yung bagoong na... Ang tawag ko? Alubebe? Yeah! Perfect. Tapos binigyan ko ng konting bagoong. Alam mo. Bagoong alamang. Kasi siya gusto niya. Kasi ang Ilocano, bagoong isda or alubebe. Yeah. Pero kasi Kapampangan, bagoong alamang or... Ano? Ano ba tawag nito? Bagoong alamang. Bago. Bago. Yes. Yeah. Anyway, gutom na kami. So this is lunch/dinner. Kasi Sobrang healthy. Healthy from the farm. Let's see. fresh. Fresh from the farm. Tikman natin. Kung masyadong sabon. Yes. Conscious. Tama na, thank you. Konti lang yung kalabasa. Huwag mong ibigay lahat sa akin. Oh. Kasi maliit lang siya. Guys, so yummy! This is yummy. Lagyan natin ng... Dapat ito. Galunggong. Yes, kaya lang Ubos na. ang Galunggong. Saan? Seafood. So guys, ayan. May, So, tilapia na lang kami. Kasi ubos na yung galunggong sa seafood. may pinakbet. tsaka Mukhang maraming Pinoy ang maagang kumain ng dinner. So. Anyway. Sarap, girl! Sarap. Ang pagkain, sumasarap kung yung nagluto may pagmamahal sa pagluto. Diba? Kaya nga si Mau, pagka ako nagluto, sarap na sarap siya. Ang gagao. Huh? Ayun natin. We need to finish this tonight. Meron silang bangus ngayon, no? Oh. Ang sarap ng pakbet. Really? Yeah. Meron kaming binibilhan. Itong pakbet, yung pack na, yung gulay, na talong, yung okra, sitaw, kamatis, kalabasa. Pero Isang pack. natatandaan ko sa Pilipinas meron din. Sa amin, Oh yeah, meron din. yeah, yung naka-plastic na pang-pakbet na siya. $13, $14. Marami pa, no? Niluto mo na lahat, pero ito parang kalahati ng laman. Yeah. Hindi pa lahat yan, so very tipid in a way. Tapos ito, $4 lang yung tilapia. Yeah.
Tapos itong bigas, siguro. Kinuwento mo talaga yung pagkain natin Of ngayon. course, it has to be. Kasi Eh, para malaman nila kung gaano katipid yung ginagawa natin, di ba? Kung gaano katipid ang mga abogado. Kasi Yun wala din yung kaming kliyente, wala kaming pera. Yeah, wala pa nga kaming upuan eh, guys. Birthday ni Ate Yam ngayon. Happy birthday, Ate Yam! Siguro pag napanood niya to, tapos na yung birthday niya. We love you, Ate Yam. Masarap. Dar, napanood ko yung pinsan mo, si Kuya Jojo. Nagluto din yung asawa niya ng ganyan kanina. Oh, really? Yeah. Nako! Pero, yung sa kanya, ano daw, ang nilagay din niya is, bagoong na yun. Isda? Yeah. Tapos, may yung shrimp na dried. Hibe. Shrimp na maliliit. Tapos, may Hibe. parang may gabi or something. I don't know. Yung Ilocano daw doon. Ilocano Basta daw. isda. Tapos alam mo, meron siyang yung paborito mo. Ano? Ano ba paborito mo? Dinuguan! Alam niya yung paborito ko? Tsaka igado. Pinsan ko talaga yun. Mahal-mahal ko yun. Binigay lang sa kanya. Sa kanila ng family ng asawa niya. Natatandaan ko noon si Kuya Jojo. Sumasama sa amin yung pag nagbabaksyong kami. Really? Silang dalawa ata ni Kuya Bong noon. Si Kuya Bong, yung isa namin pinsan. Pero parang nabanggit niya, Ilocano din yung mga parents niya. Oo. Yung isa ata at Chabacano yung isa. Lumaki, mga Ilocano yung mga yun. Yeah. Mga Ilocano incheck. Eh si Papa, Ilocano din. O pala sila yung mami. Kaya sila nagkakilala. Yung tatay niya, si Tito Boy at si Kapatid ni Papa, Papa. magkamukha. Kapatid niya, di ba? Yeah. So first kasi mo talaga siya. Yeah. Kuya Joe, sabi ni Mau, pag tumawa ka raw, parehas tayo. Sabi ko kasi, pag tumatawa ka, yung tawa mo parang kay Papa. So, magpinsan nga talaga tayo. Panoorin mo. Bago lang yun, kanina lang niya yung Really? Busy kasi ako sa court eh. Punta ka or ano lang? Buong araw sa office. Crispy nga talaga. Meron pa. Wala na. Yes. Pag nag-aaral ka, Darl, pag nag-aaral siya, napapakain pa siya lalo. Nope. Yes, naririnig ko, Darl. Naririnig ko, guys.
Bakit kasi yung opisina niya nasa baba eh? Katabi ng opisina. Katulad kagabi, anong oras na ako nakatulog? Alas 2. Pero paggawa na yung basement natin, lagay mo na lang sa baba yung opisina mo. Yung ano? Yung opisina mo. Pwede naman, di ba? Yeah. Kasi may pinto naman tayo doon. So, pag meron kang ano, doon na lang sila dadaan, di ba? Sana magkapera na kami. Sarap ng tilapia, no? Mm-hmm. So guys, sobrang Harap. no. Ang ganda pa ng gulay, no? Yeah. Talaga. Tiyempuhan mo, no? Mhm. Minsan kasi guys, hindi siya maganda. Yung pinapak nila, yung may tinatago silang sirana. Yeah, manggagancho. Nabubudol tayo minsan, di ba, Dora? Mm-hmm. Wala kang suit ba? Ganyan ka lang? Sa office? May suit ka doon? Meron. Meron? Hindi Yeah. mo lang? Mhm. Kasi hindi naman ganito ka doon. Mm-hmm. So every Monday, I bring one dress shirt. Then I leave it there. Buong linggo. Kasi dito, Yeah. i-explain mo there. Kasi minsan lang mo naman ginagawa. Nakaupo lang ako eh. Hindi naman ako pinagpapawisan. So suot ko lang. Appear ako via video. Appear for the matters. Then once done, palit. Ang bad. It's just that today is a Friday. Kailangan na niyang laban. Yeah, this is already 1 week. So labang ko na. Ipahati. Tipid sa laba. Pero pag wala na pandemic, akaw na yan. Yeah, pero it will take time. They are contemplating if they're going to make it permanent. Yung video. Ano video? Oh, really? Pero they don't know yet. They don't know yet. Para siguro mas okay para sa kanila. No? Mm-hmm. Sarap. Busog na ako. Sobrang sarap, guys. Mm-hmm. Sarap. Anyway, busog na kami. Kasi lang pa. Lapas na ng 10 minutes. Pero gusto na talaga. Yeah. Anyway, sobrang sarap. Very healthy. Although, hinay-hinay lang sa salt because, sodium content, sobrang taas. Yeah, yung bagoong. Yeah. But, Once Anyway, in a while. thank you very much for joining us today. We hope that you really like this video. And then please don't forget to share this video to your friends. And please don't forget to subscribe to our channel and click on that notification down below. Okay? So that you'll be updated in our future videos. Okay? Lala ako. Tinitingnan ko yung 14. Alright, so maraming salamat guys. Dakala salamat. Bye mga Jo!